Hala, nalaglag. Hala! Ba't walang ilaw? Hala, binagyan ako ng hindi umiilaw yung keyboard. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-unboxing tayo sa order ko sa Shopee. Start tayo dito sa order ko siya sa Shopee. Hala, nalaglag. Hala, nalaglag. Marami siyang, kasi pangalan niya? Pangalan niya? Yan siya, yan. So, ito yung AirPods, dalawa. Just charger niya. Ito yung cord ng charger niya. Ito charger. Open natin. So, lagay natin yung AirPods. Yan. Charging 100%. Yan. Cute. So, charge lang siya. Tapos, pag puno na siya, gamitin lang. Tapos, lagay. So, ma-identify niya kung left or right kasi may nakalagay siya sa my likod. R and M. So, that's all for this item. The next item is, may kasama siyang so, free lang siya kasi dalawa yung binili ko dito. So, yung isa sa kapatid ko siya. And then, so I have this free gift from Shopee. Okay. So, next items is, ngayon lang to dumating. So, bumili ako nito ng keyboard sa aking laptop kasi nasira na yung keyboard. May mga letter na ayaw mag-function. But, sayang naman kung itatapon yung laptop, is okay naman siya. So, yung old laptop ko, so, kung napanood mo yung video ko na unboxing ko sa my new laptop, so, ayan, so, yung luma, binigay ko lang sa pamangkin ko para pang gaming lang niya. Ito, nag-order kami ng keyboard para hindi siya mahirapan mag-type. Ayan siya, so, in-order ko to sa Shopee. Then, yung nakalagay sa Shopee, set siya ng mouse. So, I hope na may mouse talaga sa loob. Hindi mouse na daga, ha? Mouse, ito siya. Lemon Buddha video. So, yan. So, I think with mouse kasi yung pinili ko set kasi siya. Ayan. Ay, may mouse siya! So, na-attract ako dito, kaya pinili ko to kasi may color siya sa keyboard. I hope na ganun din yung actual setup na pag i-connect mo na sa laptop, may kulay siya yung keyboard niya. So, ito yung mukha niya. So, kala ko masyadong malapit. Sakto lang naman siya. Ayan. So, may kasama siyang mouse pala. Ito yung mouse niya. Pang-gaming yung style ng mouse. So, I hope durable din siya. Kasi, yung price kasi ng set na to is masyadong very, very mura lang siya. No? So, I hope na tatagal to. Kasi yung price naman siya, hindi naman masyadong mahal. Yung tatlo ay yung set ng keyboard at saka mouse, may kasama siyang ganito.
amount lang na binayad ko sa Shopee is including delivery charge is amount of 351. Diba? Sobrang mura. So, ano pa yan? Antayin nyo mag-Shopee na kayo. So, ito siya. Maliit lang siya pang hand lang. Hi guys! Kasama din siyang holder sa phone. So, I think 50 pesos lang to na nakuha ko. So, itong tatlo na, apat na kasi kasama na to. Sa isang shop lang ko to binili. So, isang sealer lang. So, halagang 351. May kasama pa free delivery charge, no? So, ito, sobrang mura siya. So, later, isi-set up ko siya. Isama ko sa vlog ang set up ko sa laptop. And then, ito, tsaka sa mouse. Ayun guys, isi-set up na natin yung mouse tsaka yung bagong keyboard. So, tingnan natin kung gumagana ba siya. Ayan! Ang ganda guys! Ayun, iba't ibang kulay ng ilaw sa mouse. Ang ganda niya. The next is set up natin yung keyboard. Sasaksak natin sa laptop. And then, hala! Ba't walang ilaw? Hala, binagyan ako ng may ilaw yung keyboard. Okay, di bali na lang. Gumagana naman siya. Hindi naman masyadong mahal. Sige lang yan. Gumagana naman yung keyboard. So that's all for this video. Thank you for watching. I hope nagustuhan niyo yung video na to. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification button para updated ka sa akin next video. So thank you so much, guys!